Good evening. Nandito ako ngayon sa Santa Cruz Hillside. Tingnan mo sa likod ko. Yan, sobrang taas. Puntahan natin. Sobrang taas. Hindi makita. Ito mga flashlight. Focus on. Yan. Tingnan natin dito. Sa taas. Caution. Watch your step. Caution. Watch your step. Rose handle. Tingnan natin dito. Malaki dito. Ay, sobrang taas. Walang suga dito sa first sa entrance. Pakyat tayo ngayon. Sobrang taas nito. Gabi na ngayon. 7:05. Yan. Tingnan natin sa taas. Ambe. Murakog birahon pa dong sa ubos. Tingnan natin. Tingnan natin sa ubos. Yan. So, baba yan. Punta tayo sa taas. Grabe, meron pang siminto di bahas ito. Sand. Meron pa silang ginagawa dito. Grabe, hinihingal ako. Ilan kaya ang steps to? Grabe. Ang taas. Meron palang suga dito pero hindi nila inuon. Hindi nakaon. Grabe. Ang taso. Meron suga. O yan. Hindi nakaon. Yan. Yan ko. Sobrang taas ito. Gabi ngayon. Mag-isa lang ako ngayon. Dito ako sa tutok sa taas ng bundok ng Santa Cruz. Grabe. Ang sakit ng paa. Grabe. Yan. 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 Yan yung Santa Cruz. Tingnan mo sa baba. Yun. Sa baba yun yung mga bahay. Yung mga lights. Grabe. Tingnan ko dito. Dito. Concluding prayer. Meron sa dito. 14 station. Meron pa station kasi dito. First time kong pumunta dito. First time kong pumunta dito. Gabi pa. Mag-isa lang ako. Grabe. Grabe. Hindi pa na siminto yung danan. Yung CR nila dyan. Yan. Yung CR. Position. Grabe. Nandito ako ngayon sa taas ng bundok ng Santa Cruz. Ako lang mag-isa, walang taong iba dito. At nagtaligsik pa. Nandito ako sa 4th station. Ito 4th station. Yan. 4th station. Hindi nyo mabasa kasi dilim. Yan. Grabe. Ako lang mag-isa dito ngayon. Walang ibang tao. Diba? Hindi kayo makapaniwala. Nagsasalita ako mag-isa. Tapos dito yung kagubatan na. May mga puno. This is Lord. Tingnan natin ito. Ito yung 5th station. Ito yung 6th station.
Ito yung 8 station. Ito yung 9 station. Yan. Merong mga station ng Bracos. 10 station. Yan. Then, agad sila tayo ngayon. 11 station. Ano ito yun? Palaka pala. 11 station. Station. Yan. Station. Doon hindi pa na simento. Doon. Dito din hindi pa. Tinaniman lang ng eucalyptus tree. Ito is 13 station. Yan, 13 station. Yan. Yan. Ang girls do. At mayroong church din dito. Yan. Church. Church. Meron itong, hindi ko alam kung ano to. Parang lingkuranan siguro. Upuan siguro to. Diba? Yan. Nakalak. Tingnan natin ito. Ang ganda pala ito. Meron pang mga gamit dito. Meron pang upuan. Yan. Meron mga upuan sila dito. Masakit ang paa ko. Umakit ko kanina. Sobrang sakit ang paa.